favorite mola, favorite queen of the movie. What up? Mga boss, ito na yung frozen lake. Let's go. Hello. Yeah. Hello. Excuse me. Ito mga boss, pag sa ano, pag sa summer, ano talaga to lake. Pero ngayon kasi winter, frozen talaga yung ano, yung buong lake. So dito nag-ice skating yung ano. Pero wala pa tayong ice skating Shoes. So imagine mo na. Tignan nyo mga boss, oh. Yan o. Oh? Dito pag mag-fishing sa winter mga boss, gagawin nila bubutasan dito. Gagawin ng butas kasi ito yung Lalagyan. yung ano yung Oo. PC. Fishing rod. So dito mag-ice skating. So happy yun. Hoy, saan ka tatae? Video mo yun. Hoy, bawal tumae dyan. Mga kids, nag-ice skating. Mga future hockey stars. Let's go! People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, be careful who you love. Be careful what you do. Could the love become the truth? Hey, Billie Jean's not my love. She just said, Ayun no. May bitak na. Pag ito basa. Buwak lagi niya. Ano? Bro, dahan-dahan ka. Baka mabasag yan. Takin na ka. Ito mga boss. Bro! Iya bro.